Ayan, good morning. Good morning everyone. Good morning and welcome to my live. Ayan guys, welcome to my live. Happy Sunday. Good morning everyone. Ayan. Ayan, hello sa 3 viewers. Good morning everyone. Happy Sunday. Ayan. Napakaganda ng araw ngayon. Sobrang init sa labas. Ayan. Ayan mga kabayan, mga gusto mag-play, mag-comment lang kayo sa King Live para mapunta ko yung bahay nyo.
So yun guys, good morning everyone. Ayan, hindi ko kayo na shoutout, medyo busy tayo. Ayan, pabasahin ko yung mga ano. Chong Vlogs, shoutout sa iyo. Ayan, bigyan kita ng jacket. Bigala shoutout, Chong Vlogs. Ayan, meron ka ng jacket. Salamat sa pagpunta mo sa aking live. Ligaya SG, good morning. Shout out sa iyo mga yan. 2 thumbs up. Oh, yan, maraming salamat sa thumbs up. Ang Ligaya. Julis Wong channel, yan. Shout out sa iyo. Hanap ba ng link si Jong Wong channel, yan. Miguel, shout out sa iyo, sir. Yan, ipin natin si Julis Wong channel, yan. Nakapin ka na. Yan guys, sa nakapin tayo, pa-support naman. Yan guys, nakapin tayo. Passport naman kay Julis Wong channel. Yan, shout out sa one viewer.